Magandang araw ng Miyerkules, October 1, 2025. Sa initial at latest update, umakyat na sa 30 pataas ang mga nasawi sa pangyayaring paglindol kahapon, September 30, 2025 sa Cebu, particularly sa may Bugo City. Samantalang sa Cebu City, kinansila naman ni Mayor Nestor Archival ang klase sa buong lungsod sa araw na ito. At yun lang muna ang latest mga kavistap. Maraming salamat and God bless.